May na si Kim. Balot na ba? Pamisahan na ba daw ka? Kaya mga anak. Balot na. Umaol is real. Ala, kuya ko sa mga girls. May pa-breakfast ni Mayo. Kanon. Ha? Ha? Daloon ang kanon. Magdada, tagadero. Dapat namurot na to ang kanon. Traditional ligo dagat gaming. Nag-4 lanes ang dalan. Tawag ka sa 4 lanes. Wow. Hala! Effort ba yun ni Familiar? Alex? Pamilya. Hala, wala ko napilan. Hello? Hubog pa mga tao. Gawin. Asa ka nagpalit? Let's eat. Ano na ko lang pattern. Katala sa mga ko kay nambud sila dito. Kaya sila ganabi. Sorry. What the accent? Abro dito magkaka-okay. Oh. Nilaban ko sa lalaki. Kaya nagpicture na gabi. Nagpicture na gabi. Nagpa-picture may gabi kay Jairo Lim. Taga-diri na siya. Ha? Si Jerry Lim. Lokal Wala may kabalo. Kasi ang Ano ba? Hindi, sample lang siya. Buko. Mora man na po. Hindi ka na siya kanta. Pero wala mo sa bato. Di ba? Nauso ba yan na? Tititigan dyan kaya mo siya kumayon ako. Asto. Inalagaan ako, yo, si Jairo na yun. Siya sila po na yun. Bro, si Jairo na si Jairo. Ngayon sila pag abot na ako, pag abot na sa picture na lang ah. I-check up pa dyan ako. Abi ako, pag Tagalog siya no, English mo po. English siya lang po na ko siya. Palaban akong isa. Hubog na to eh. Huwag na to no. Pero ko English siya man, storya. Bayat din na yan. Mag-change siya ang citizenship, no? Para mag-tubog. Naglangutak sa CW. Yung no, kapit na bangga sa Bollywood. Yung kami lahat. Oh, din? Yung ilit ba nila kumutak. Yung nana mo. Makulture Wala ka, na yung kapit. ilit ka sa mga. Alam mo din na explican mo. Bakit mo lang na natutunan? Sana ako. Gawak yung buwa. Manggani man siya. Mabatong Ikulang ko manggani man. Sabi naman may tutok ko. Katuunta kay Bagets. Baan nga mo ko eh. Uyo. Mapiyan ni man ang Uyo. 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 Gumana ang salot ba mo ba? Paglo ko ayo. Tuwa na bit mo. Oo, pa dyan kayo sa katanan mo. Sabay pa yung ambak ang tanan. Init pa dyan kayo. Abot naglamit na kayo. Magkakana po gani oh. Magkakana ba? Swing. Dali man ko ito, kisave po ito dito. Pero maklaro dito mag-isave. Abay pang music eh. Dahil na kayo dito Mark eh. Mga wala pa 5 minutes na. Tusa na yung singok. Ay, nandun na ito mag-work out. Minsan pa dyan magdala-dala o Kaya nga game. ito. Anong ka? Minsan pa kayo magsiligag ana okay. Yawa, say ambak, yawa ka ayo. Tulak Abot na. Usaka na parang kamot. Dito dito kayo nga. Abot din kayo. Kapag magsinagi-agi. Kada ambak sa tao ba, wala ka balo ko. Unsang nayapo, singot or beef. Thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. So you can't sleep, baby. I know that's that espresso. Move it up, down, left, right. Oh, switch it up like Nintendo. So you can't sleep, baby. I know that's that espresso. I can't relate to desperation. Might give a fucks. Are on vacation, and I got this one girl. She won't stop calling when they act this way. I know